Sa bawat sulat na tinatapos ko, ikaw ang huling naiisip ng aking panunod. Maria Clara, ikaw ang tahanan ng nais kong balikan. Sa pag-aaral ko sa malayong lupain, natutunan kong baguhin ang sarili. Ngunit ang puso ko, nananatiling sa iyo. At ngayon sa wakas, babalik ako sa piling ng aking pag-ibig. Senyores, nais kong ipakilala sa lahat ang aking pinakamamahal na kaibigan ng aking yumayong kapatid na nag-aaral mula sa Europa, si Don Crisostomo Ibarra. Maraming salamat sa inyong lahat. Maria Clara! Maria, matapos ang ilang taon, ikaw pa rin ang tahanan ng aking mga alaala. Crisostomo, akala ko'y di na kita muling makikita. Abay, Crisostomo, iho, ipinagaganda ng gabi nang dumating ka. Halina tayo ay magsalo. Anak, hila mas lalo kong pumipin na ngayon. Hindi maitatanggi. Ibang sayang dala niya sa'yo. Hindi ko akalain, Crisostomo. Sa pagbalik mo, ikaw pa rin ang tinitibok ng puso. Kung alam lang, Maria, bawat araw sa Europa, dasal ko ang muling pag-uwi, lalo na't alam kong nandito ka. Ang pagbabalik ay hindi laging magandang balita. Sana'y kabutihan ang dala mo sa San Diego, Ibarra. Padre, ang hangarin ko'y kapayapaan at pagunlad. Wala akong dalang masama. Ha! Tama na mabibigat na usapan. Ibarra, Maria Clara, bakit di kayo magpunta sa may bintana? Napakagandang tanawin ngayong gabi. Matagal kang nawala, Ibarra. Akala ko'y lubos mo na kaming nakalimutan. At paano ko kayo malilimutan? Lalo na ang dalagang laging nang iinis sa aking kabataan. Ako? Laging nang iinis? Ikaw kaya ang laging umiiyak kapag napapagalitan. Ay, Maria. Noon na yun. Ngayon ay pinalakas na ako ng panahon. At marahil ng iyong alaala. Balitaan ko, may balak kang magpatayo ng paaralan? Oo, isang tahanan ng karunungan para sa kabataan ng ating bayan. Kung ang Europa ay nagturo sa akin ng anong dapat gawin,
Dito ko nais makita ang bunga. Dakila ang layon mo, Crisostomo. O tila, hindi lahat ay natutuwa sa iyong pagbabalik. Huwag kang mangamba, Maria. Ang pag-ibig ko sa iyo ang magtuturo sa akin ng tapang. Hindi maaaring pagkaloob ang iyong anak sa anak ng isang rehe. Pigilan mo sila. Padre, hindi ko nais sila saktan. Ngunit natatakot akong suwain ka. Kung tunay kang tapat sa simbahan, gagawin mo ang nararapat kahit na laban sa kagustuhan ng iyong anak. Kung iyon ang hiningi ninyo, susubukan kong ilayo sila. Kung papalarin, matapos kong may patayo paaralan. Nais ko daw naman anak. Ang puso ko'y sa'yo. Matagal ko. Ikaw, Crisostomo Ibarra, inaakusahan ng pagsisimula ng ligali. Sa utos ng mga nakakataas, ikaw ay inaaresto namin ngayon. Wala akong kasalanan! Isang bitag lamang ito! Crisostomo! Hindi totoo. Wala siyang kasalanan. At ayun na nga, ang tunay na kulay ng mga erehe. Crisostomo. Bakit parang mas mabilis bumigay yung puso? Anak, nasasaktan ka. Sabihin mo sa akin, hindi mo kailangan magbasa ng mag-isa. Iya. Ano magagawa ko? Ang mundo ay hindi sumasang-ayon sa pag-ibig na ito. Iha, ang puso ay hindi dapat ikulong ng kagustuhan ng iba. Dadalhin nila ako sa kumbento. Paano ko pang hahawakan ang pangako niyang babalikan ako? Anak, kung mayroon lamang ibang daan, pipiliin kong iligtas ka sa kamarang hindi mo naman hinil. Hindi mo maaaring mahalin ang anak ng lalaking iyon. Hindi mo alam ang buong katotohanan ng iyong sarili. Padre, anong ibig niyong sabihin? Ano ang tinatago niyo sa akin? May dugok kang di dapat mapunyag.
At kung malalaman iyon ni Ibarra, masisira ang iyong pangalan, pati na rin ang iyong kinabukasan. Kung ganun, bakit ako ang kailangang magdusa sa kasalanang hindi ko naman pinili? Maria, halika. Magsimula tayo sa malayong bayan. Crisostomo, kung susunod ako sa iyo, sino ang masasaktan? Paano ang ama ko? At paano naman tayo? Patawarin mo ako. Hindi ko alam kung paano pipiliin ang sarili kong kalayaan na hindi winawasak ang lahat. Sa mundong ito, pag-ibig ang aking lakas. Ngunit ang takot ang nagparalisan sa akin. Alam, Crisostomo, sa lilim ng pag-ibig, may mga pusong pinagtagpo. Ngunit, hindi pinag-isa. Tara na, at baka mabutan din ng Gwardiya Sibil. Je te laisserai des mots en dessous de ta porte, en dessous de la mur qui chante, tout près de la place où tes pieds passent, cachés dans les trous